Morning. Nag-prepare ako ng breakfast ni Amo. Good morning, 7 people. Thank you sa inyo guys. Ayan. 15 people. Beans, thank you. Amy girl.
Dami kong ano, oh. Josefina, thanks for coming. Good morning. 14 people. Thank you. Parang palingman yung aking kilay. Parang hindi pantay. Ano ba nangyari? Parang hindi maganda yung pagkagawa ko, guys. Parang maiksi yung isa. Ayusin ko mamaya.
ako, Bicolana ka, Kamsor ako. Kamsor sa partido. Lagyan kita ng damit. Sa partido ako, Kasero apelido mo. Kain tayo, breakfast. Breakfast tayo. Parang hilaw pa yung ko. Hindi kasi ako nagkakain ng hindi masyadong luto. So, para yung pula niya hindi masyadong luto. Ayoko. Si Roma. Saan ba yung si Roma? Tinig ko na yan eh. Sa ako? Sa... Ano ba yan? Para hindi mampantay ang kilay ko talaga. Pangit ng pagkagawa ko. Promise. Ulitin ko yan mamaya. Kakaapor ako ba? Wala talaga kasing... ako sa Lagunoy. Kung alam mo yung Lagunoy, partido. Yun. Dinadaanan siya papunta ng Karamuan. Karamuan. Alam mo yun. Nang Lani, happy birthday. Happy birthday. Mag-breakfast muna si Pinkay. Live lang ako, mga 1 hour lang. Sa Karamuan Beach, doon ako malapit. Ay, hindi naman pala masyado. Dinadaanan papunta sa amin kasi may daan na doon eh. Dati kasi ang daan nila papunta doon, 'di ba, Sabang. So, magtawid pa ng dagat. Eh ngayon, pwede nang dumaan sa amin, may daan na doon ng bus. I want great yun. Ay, Ninang Lani, andun ako kagabi sa live. Hindi lang ako nag-type kasi inaantok na ako eh. Hindi na ako makakamarites, alas 12 na. Sinadya yun ni Sisi ko Juni. Sinadya na, patulog na si Pinkay, kaya siya nag-live. Kakanta pa naman sana ako. Kain tayo breakfast. Dami kong eggnog. Practice nga eh, practice. Alas 12 na Ninang Lani. Saka lang siya nag-umpisa. Naglagay ba naman siya ng thumbnail, 9:20? Ay, 10:20 dito. So, 9:20 lang dun dyan sa inyo. Ngayon, dito sa akin, 10:20 na yun. Hindi pa rin nag-umpisa. Anong oras na siya nag-umpisa? Maganda doon sa Kain tayo, kain. Kung naayos ngayon sa games, doon pa. Maasim pala yung andun si Raima, Ninong Ted. Tapos, ang asim. Wait lang. Maasim yung yung ketchup. Ninang Lani, inano niya ba kagabi, Netherlands? Inano mo ba, kaya Ninang Lani, inano mo ba yung, ano ba yung tawag nito? Di ba sabi i-raffle kagabi? Ni-raffle ba kung sunod-sunod nang doon sa, doon sa sasayaw?
Ano breakfast mo Ninang Lani? Akit ako mamaya, pero hindi ako makakakanta. Kasi, ano ba? Sa Pinas, saan ka ba ngayon? Saan bansa ka ngayon? Pilipinas? Ayan na, nagtawa-tawa na si Siko June. Kaya nga nood ka ng football. Ang tagal ko nag-iintay. Sabi ko, ano ba naman tong babae na to? In-adjust niya. Anong oras yun? Tapos adjust na naman siya ng kalahating oras. Pagdating ng kalahating oras, wala pa din. Sabi ko, magla-live ba ito? Tapos, hindi na talaga ako nagpakita. Alas 12 na. Alas 12 na ba naman nag-umpisa? O, di ba? Kain tayo. Itlog. Walang katapusang itlog. Kumadre, besame. Sabi ko, siguro, akala ko nga hindi ka na magla-live kasi anong oras na, alas 12 na. Sabi ko, tulog-tulog naman ako nito. Breakfast tayo, breakfast. Bitot, morning. Kikilig talaga ako sa pulang itlog. Kinakain ko lang madalas Ninang yung puti. Sa puting itlog, kahit nilaga, puti lang din na itlog. Tingnan mo, puro puti. Ito yung pula ko. Pagka yung sa pula, nalalansahan ako ba? Good morning. Magpaganda na kayo, oy. Anong oras na? 1, 2. After 3 hours, start na kayo. Nagpa-parlor na ba ang lahat? Lakas kong kumain, oh. Parang nahirapan, oy, Bibitot, nag-practice ka na ba? Parang hirap man ako dun sa step ng ninang ko. Hindi ko alam kung anong sayo ang gagawin ko ba. Ninang Lani, ako hindi pa ako sigurado kung makakasayaw ako. Pero, baon-baon ko na yung susuot ko. Baon ko na yung damit ko. Hindi pa ako niyan ready si Siko Johnny pero baon ko na yung damit ko kasi in case na pwede akong sumalang. Hindi ko pa alam kung anong ano yun, candy back, ano lang, forward, title all around, ano ba yan? Ay, ba ninang Lani? Step cha-cha.
Mauna lang kayo ng mauna. Sagot ko huli. Ba Ninang Lani, ito na susuot ko. Oh. Hindi planchado. Ninang Lani, okay ba? Okay ba yung dress ko? Naka-dress ako. Baon ko pa. Baon ko pa yung with girdle. Kasi malaki yung susun ko, di ba? Diyan ko lang yan sa bag ko kasi ready lang. In case na pwedeng sumalang, sasalang ako. Oh, Sisikoy, iyon na. You want? Kaya, okay lang na panghuli ako kasi, ano ba? Kasi ito sa'yo, Sisikoy. Kasi ito sa'yo. Bulaklakin pa naman, favorite mo. Bigay ko sa'yo. Kaso nga lang, ang problema ko, saan ako dito pepesto kasi maliit ang space ng kusina ko ba? Una si Ate Johnny. Sige, sa'yo na. After nito. May iba pa akong dress doon eh, kaso hindi ako naghalongkat kagabi. First ba sasaya si Sisi ko, Johnny? Bangang ko lang. Alam niyo naman ang time ko, di ba? Kasi, ano pa, pinipili ko talaga yung puti, work time. Bahala na mamaya, basta naka-ready na yung damit ko. Quick, hindi ka sumali. Sali ka sa ano. Wala akong exercise, wala akong practice, bahala na kung ano mangyari. Let's me in person, dance with. Uy, sumayo ka mamaya. Oy, kalbo, mag-dance ka mamaya. May pa-dance mamaya ang ninang ko. Kalbo, tinan mo, kalbo, susuot ko, ha? Hindi na suspense. Makikita nyo na lahat yung ano ko. Kalbo, tingnan mo kung bagay sa akin. May ano na ako dito, kalbo, may attire. Tatayo nga ako. May paano pa yan, oh. Sisikoy, Johnny, may parapol to sa likod. Backless ang likod nito, Sisikoy. Maganda siya. Gift ko sa'yo. Pag ganyan ang likod niyan, oh. Maganda siya.
Meron pa ako dun bulaklakan eh. Nasa ano kasi, nasa luggage. Na ano ako may mga dress doon. Gusto mo? Ouch. Parang ko nakita na yung bungi ko. Kay Wings, let's dance. Oo, kalbo, mag-dance tayo mamaya. Dance tayo, ha? Ready lang yan. In case na makasayaw. Pero hindi pa yan sure na makakasayaw kasi. Ay, buto. Ay, bibitat. Kay Wings, may birthday. Oo nga, kalbo. Birthday ng ninang ko mamaya. Ngayon, ninang, happy birthday. Oh my. Sayaw ka mamaya, kalbo. Happy Father's Day, kalbo. Maganda, kalbo, mamaya. Akyat tayo mamaya mga 1. Kasi start sila ng 12 eh. So magpapatugtog pa naman sila, hindi pa naman sila mag-start. So habang wala pa yung contest, hindi pa nag-start. Pwede tayo mag-practice doon sa taas, sali tayo. Pero ang pangit yata ng aking, hindi niya napapansin ng kilay ko, parang hindi pantay. Ariam, good morning. Malaki price dito. Kalbo, samahan mo ko mamaya ba? Sama tayo. Good morning. Ano na lang ako, guys. Ang tagal pa, 30 minutes pa. Dapat pala nagawa ako ng ano. Do you want to pink? Kalbo, ba't Inglesero ka, kalbo? Mamaya, alauna. Nasa work ka, umakyat ka. Akyat ka mamaya. Ako, habang nagluluto, akyat ako. Sana mamaya magsialis ang mga amo ko. Kasi, may ano pa ako eh. May pa-change outfit pa ako. Kasi, di ba naka-uniform ako, so, mag-change ano pa ako. Bibitot. Remind me. Uy, bibitot! Remind mo yan si Kalbo sa ano, sa, sinabi niya yun. Dudublihin niya daw yung bigay ni Bogs. Oh, magiging triple na yung gift niyo by December. Kasi sabi ni Kai Wings, dudublihin niya eh. Nagtawag yan sa akin. Bibito, tumawag talaga sa akin sa messenger. Sabi niya, uy Ping, nandun ka ba kanina sa live ni ni Bog? Sabi ko wala. Sabi ko busy ako. Sabi niya kasi meron palang paano si Bog. Sabi niya meron palang paano by December. Tapos sabi niya daw, dudublihin niya yung bigay ni Bogs. O, diba? Kaya, ayan, arat kayo ba? Pagka, live, punta kayo. Kasi, yan, dudublihin niya yung gift ni Bogs. I-remind nyo lang ng December, ha? Oy, kalbo. Hanapin ko yung tawag mo nung December. Tumawag ka sa akin nung tinatanong mo sa akin, sabi mo sa akin, mo yung bigay ni Bogs, dublihin.
'Di ba sabi ni Bogs, isang sakong bigas. Ngayon, dudublihin ni Kalbo, gawin niya ng ano, sa kanya doble, di 2 kaba na bigas. So, bali magiging 3 kaba na bigas ngayon yon by December. Ninang, ang laki ng papremyo ni Kay Wings. Kay Bogs, isang kaban lang. Kay Kay Wings, 2 kaban. O, di ba? Uy, ayan, ay bibitot. Pag nagsabi yan si Kalbo, totoo naman. Hindi man yan sinungaling. Very good yan eh. Good boy yan, good boy. Kaya, abangan nyo by December yung kanyang ano, yung kanyang pa-price. Si Kuya Johnny, nakailang ano ka na ba kay Bogs? Ako nakaisa pa lang yata. Lagi man akong late. Kaya abangan ko yan. Malaki ang magiging price nyo by December. Ano na ngayon? June, July, August, September, October, November. Ay, ano na? July, August, September, October, November, December. Oh, 6 months. May 6 na buwan pa kayo na anuhin nyo talaga na every time na mag-live, talagang kailangan paunahan kayo kasi maganda. Ako patay, natutulo na ang ilong ko ba? Kasi oras na naman ng work. O, hindi pa ako nakaka, 1 hour. O, di ba, I don't have, mag-heels? Ano daw? Anong heels? Bakit mag-heels? Alam niyo naman, uy, wag na. Kasi, dito nga pahirapan na ako bang mag-ano ba? Magbababa pa ako ng, may shoes naman ako doon. Kaso, alam niyo naman na. Kailangan kasi maganda yung ano ko doon. Kailangan doon para malaki yung space. Kaso, ang problema, kung nandyan yung mga amo. Di ba? Always. Si Kuya Johnny, gusto kong mag-ano diyan, kaso nga lang ang problema, diyan, kasi malaki-laki. Malaki-laki yung space ko diyan, kahit mag-ikot-ikot ako. Yung paikot-ikot ba ng ninang ko? Kaso, ang problema ko, kung nandiyan ang amo, hindi ako makaporma. Kasi dito sa kusina, maliit lang ang space ko, Yan na, Puro ano na yan, 'di ba? Maganda nga doon, Kaso, ang problema ko, maluwag doon, saka maganda yung ano niya, yung ano ba tawag nito? Ano tawag nito? Yung, ano ba tawag niyan? Place, hindi ko mapaliwanag. Lock the door. Sisi ko, kahit ilock mo yung door, kung bigla silang pumasok. Kasi bigla na pumapasok sila ng kusina. Tapos, ito kusina, ito ba, dingding, tapos sala, Alam mo ba nung ano mo nagkalabugan? Buti na lang wala sila lahat, kaya kahit magkalabog lahat yun, walang problema. Insya, mamaya wala sila lahat. Oy, kayo Kalbo, pumunta ka talaga Kalbo ha. Aray ko, kunin ko patuloy ninang yung heels ko. Mag-heels talaga ako. Aray ko. Aray ko. Ay, maganda yung ano Kalbo mamaya, maganda yung pag-games, kaya sali na. Ay, nako. Puro na lang ako tawa nito kaumaga. I don't have sandals. I give them away. Meron man ako dun sa taas.
Wait lang. Iaakit pa ako sa taas. Mamaya pag nakatapos ako ng work, ayusin ko mamaya. When you're on outfit, okay, anything. Anything daw, wag lang daw short, sabi ng ninang ko. Ayaw niya ng naka-short. Plano ko pa naman mag-short. Aray ko, buta daw. Aray ko. Wala man akong buta dito. Mamaya, mag-ano ako sa taas. Kunin ko. Kaso masikip man. Bahala na mamaya. Bahala na mamaya. Ano yan? Emotion 21 thumbs up. Thanks for coming. Emotion. Motion pala yan. Emotion. Kala ko emotion. Motion lang pala yun. Pag may time ako mamaya, akyat din ako kasi paplantsahin ko kasi lukot-lukot ba ninang? Kasi nga hindi ako ready ba? Hindi ako ready talaga. Bahala na. Uy, kalbo. Ang ganda pa kalbo ng tugtog mamaya. Yung paborit mo ba? Yung paurong sulong? Yung ngayon pa lang kalbo, praktisin mo na yung pangmalupitan mong pangmalupitan mong pang pistahang barangay na ano tawag nito? Na step. O, di ba? Mamaya mag-practice na tayo. Nang Lani gusto niyang umuwi daw ng gusto niya summer by May kasi gusto niya raw maranasan ulit yung malupitan yung sayawan ba ng barangay? Yung bang habang nasayaw siya, nakaskas yung kanyang nakaskas yung kanyang yung paa, tapos yung puro alikaw. i-ano nyo yung sinasabi ni Kalbo na gusto niya ulit maranasan yung haba siyang nasayaw, yung tudong-tudo ba yung sayaw mo, tapos haba kang nasayaw, yung alikabok, sumasabay din. Yung itlog. Napunta dito. Na ano tuloy yung ko ba, yung lalamunan ko. Sick. Yung may buong itlog na pumasok sa naalala ko yung ninang Lani, naalala ko yung step ni Kalbo na pag ganon ba, pag ganon, step pa naman ni Kalbo, yung pag ganon siya. Ang gusto niya ni Ninang Lani, yung paa ba, yung gumaganon-ganon, yung, ano tawag niyan? Yung bang, yung, alalahan mo yung sa manok, ganon ang paa. Ano pa tawag yan? Yung gumaganon-ganon ba yung paa? Kasi gusto niya daw ma-feel yung pag nasayaw siya, yung alikabok din, sumasabay. Alam mo si Sikoy, tumawag talaga yun sa akin si Kalbo. Sabi niya, "Oy Ping, ikaw na bahala sa kanila ha. Basta, uuwi ka ba?" Sabi niya sa akin, "Uwi ka ba ng summer?" Sabi ko, "Hindi ko sure. Pero kung uwi ako sa summer, by March, ganyan, April, ganyan kasi sayawan ba?" Sabi niya, "Tamang-tama. Tingnan natin yung mga natin ba? Yung mga sayaw ba?" Sabi niya,
Ano, sabi niya, "Si Johnny ba?" Sabi ko, "Si ko Johnny, ang alam ko nun mga October." Sabi niya, "Ikaw, o totoo 'to, wala talaga." Ninang Lani, totoo yun. Totoo yun, tumawag sa akin si Kalbo kasi nalaman niyang uuwi si Bogs. Uuwi si Bogs. Ang pagkaintindi niya, May. Sabi ko, ang alam ko ka kay Bogs, uuwi yan December. Tapos sabi niya, hindi, May. Uuwi ka din. Sabi ko, uuwi din ako. Sabi niya, sige, tapos nag-ano na siya sisikoy kung saan tayo pupunta. Tapos sabi niya, si ko Juni. Sabi ko, si ko Juni, ang gusto nun, ano, October. Tapos ang alam ko kako, ang ninang Lani uuwi, November. Sabi niya, sabihin mo, sabay-sabay tayo. Sabi niya, sabay-sabay tayo para gusto niya yung magpunta daw pa tayo sa sayawan. Pero yun dun sa barangay, ang gusto niya, hindi sa ano ba, hindi sa diskuhan. Gusto niya, sasayaw tayo yun sa ano ba, pista sa barangay. Tawa ng tawa kay Karibo. Tapos, pagkatapos namin mag-usap, tinawagan ko ngayon si Karibo, si Bogs. Kinonfirm ko ba? Sabi ko, Bogs, di ba ang uwi mo? By December. Bakit kako sabi kako ni Kay Wings? By May. Sabi niya, hindi man ako nagsabing May. Sabi niya, hindi man ako uuwi ng May. Kasi nga, yun na napag-usapan nila ng asawa niya. Sabi ni Kalbo, sige na Ping, anuhin mo na sila para sabay-sabay tayo. Ninang Lani, naisip ko lang, ano kaya itsura natin, no? Pag yung lahat tayo uuwi, tapos sabay-sabay tayo, sasayaw tayo sa pistang barangay. Yung may semento, yung ano pa ba, yung lupa, yung sasayawan. Ay, ang ganda yun. Gustong-gusto ma-feel ni Kalbo. Yung nagkaganyan-ganyan ang paa niya. Sa reels. Ang gaganda kaya ng step ni Kalbo pag sumayaw sa reels. Yun ang gusto niya maranasan, yung gumaganyan-ganyan ang paa niya. Yung pag ganon-ganon ang paa, para yung alikabok, kayod na kayod. Ala, tingnan mo, oh. Puro na ako, ano ba? 10 minutes na lang, guys. Ako'y mag-work na. Tingnan mo, Kalbo, napatawa mo na naman ako, Kalbo. Napifeel ko yung pug-pug. Naihitay ako. Naaalala ko yung mga step ni Kalbo na pag ganon-ganon ba. Ay, Kalbo. Aray ko. Ang hirap talaga ng matanda na, no? Pag bumahing ka, Ninang Lani. Ninang Lani. Kay Juni, ang hirap ng may edad na, no? Pag bumahing ka, nasabay yung, ano, pag natawa ka ng bigla, nasabay yung ang bad ko talaga. Kagabi kakanta sana ako, nakakainis ka. Alas 12 ka na ba nag-start? Ay. Init si Kalbo. Nabasa tuloy yung panty ko. Aray ko.
Ay, ay puro na tuloy ako tao. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga pag matanda na lost. Uy, tama na. Tama na. Ako lang ang tawa ng tawa dito. Init. Si Kalbo kasi. Naano ko kasi yung ano ba, yung magiging step ba ni Kalbo ba? Ay, pag nangyari yung sisi ko, sasabayan ko man siya. Sasabayan ko siya sa mga step niya ba? Aray, ang init. Ano, Mix? Aray ko. Uy, parang nawala yung kinain ko ba? Ang aga kong ano na naman ng kabuangan. Uy, uy. Ano na lang. 6 minutes. Ang tagal naman. Ako'y mag-work na. Ay, magda-dancing tayo mamaya, ano? Mix. May papremyo ba, mami? Malaki ang papremyo. Ay, yung sinasabi ko, guys, katotohanan lang yan, ha? Alam nyo naman ako. Hiningal ako. Katotohanan lang lahat yung sinasabi ko, ha? Totoo talaga yun. Pag may edad ka na ba? Halhal. Halhal talaga. Mamaya, Mix. True story. Uy, totoo yan. Hindi Kalbo. Katotohanan yan. Tanong mo rin sa mga kapwa ko babae. Kasi, pag once na may edad ka na, bumahing ka, sasabay yun, lalabas. Kaya pag ako bumahing talaga, ipit! Alam mo, pag nabahing ako, Kalbo, yung ano ko ba, yung binti ko, itis na yun kasi tutulo at tutulo. Pag pinigilan mo yung bahing mo, tapos yung tawa. Di ba, sis Mix? Ranas mo na ba yon? Naranas mo na ba yung pagka yung bigla kang bahing, nalabas din ihi mo? Aray. Wait, Peng. Manahimik na, Peng. Hindi, ako naman, sabi nga dati ng biyanan ko, sabi niya, oy Ping, oy Ping, hindi mo pala Ping ang pangalan ka sa Pinas. Sabi ng biyanan ko, natural daw sa akin yon kasi wala na nga akong pamigil. Dalawa yung tinanggal sa akin na organ. Dalawa na natanggal sa akin na organ, wala na akong pamigil. Kaya, every time na talaga, ganun. Pero ako siguro yung cute na nagbabahi. Kasi ganito, Kalbo. Pag nakita mo, Kalbo, nabahing Kalbo. Pag gumano na ako, pag gano'n na yung style ko, alam mo na yan. Pag gano'n na ako, pag nag-gano'n ako,
pinipigil ko na lumabas yun. Ewan ko, ba't ganun? Ba't ganun? Natural na siguro yun, Ninang, no? Natural na siguro yun. Kasi hindi lang din naman ako. Natural na siguro yun sa nagkakaedad. Kasi ako talaga may edad na, di ba? Pero talaga, mag-alas 10 na, wala pa ako nagawa. Mag-i-end na ako. 3 minutes. Natural ba yun, Ninang Lani? Natural na siguro yun, no? Basta umikis ang, umikis ang aking tuhod. Yung tawa. O kanina, nabigla ako ng tawa. Pero kunti lang, hindi man mamanghe. It's natural. Aray ko. Aray ko. Good. Hiningal talaga ako. Tingnan nyo, kakatawa ko. Ang dami ko tuloy tissue. Kakapigil ko ng yung ilong ko nalabas, yung ano ko nalabas. Ang gulo ko talaga. Ay, Kalbo, sasali tayo ha. Sali tayo ba? Anong ano na 2 minutes. 2 minutes na lang, guys. Thank you sa inyo lahat. Thank you sa inyo lahat, guys, ha. Ako'y mag-e-end na kasi ako'y mag-work na. Apurahin ko lang yung work ko kasi kailangan tapos agad kasi ba. Siyempre magluluto pa ako, 'di ba? Basta ang kilikili ko, okay na mo Bahala na mamaya kung ano mangyari. Thank you sa inyo, guys. Ayun, naka 1 hour na ako, guys. Thank you. Ako'y mag-aano na. Babuch. Thank you sa inyo, guys. 1 hour lang yun, guys. Ako'y mag-work na din kasi batanghali na. Bye-bye. Ay, wala pang sobra. Naghanap pa ng sobra. Aray ko. Puro na lang ako kabuang wala talaga matino sa aking Bye-bye. Bye-bye all, guys. Bye. Thank you.